Yung breakfast natin, fried rice and pritong tuyo, okra, at pritong salmon. May sausawan tayo dyan. Kain tayo guys. Ayan, good morning pala sa inyong lahat. Ito yung breakfast natin, fried rice, tapos may pritong tuyo, okra, and pritong salmon. Kain tayo. Ayan, may pasok ako sa work. Sorry. 6 hours yung duty ko. Tapos wala akong break time. So, kailangan lang kumain. Bago pumasok. Sorry, naiiba yung lalamunan ko lagi. Kasi lamig. Sarap nito yan. Then may kape tayo dito. Ang background ko mga sapatos ng asawa ko. Hindi ako sa mas nahalang. Maabitan ko. Saan ba yun? Saan ba sila? Gusto ko tayo. Ayun, gusto ko. Okay na yan guys.